channel. My name is Kia, and so in today's video, gusto ko mag-try ng iba naman. So this is not a makeup tutorial. So let's have a sit-down talk, or I will be doing a get-to-know me tag. Hindi ko alam kung ilang questions yung masasagot ko. And if you guys are interested to know me, just keep on watching. So guys, let's get started. First question, or question number 1. What is your full name? Napakadali nito. Charot. So guys, my full name is Krystel Inah Baluyot Albay. Bilang saan sabi ko? Baluyot Albay. So, Krystel, hindi ko alam kung saan siya nanggaling. Pero ay sabi ni mama is, nanggaling daw siya sa baul. Nanggaling daw siya sa isang movie yata ni Sharon Cuneta or ni Vina Morales. Hindi ko alam kung sa akin yun o sa ate ko yun eh. Basta something ganun. My second name is Ina, which is, kasi yung pinanganak daw ako is nang Hina si mama. So, Hina, yung H dun sa dulo, ay sa una is nilagay sa dulo, kaya naging Ina. Okay, question number 2. So, where were you born? Saan daw ako pinanganak? So, pinanganak ako sa bahay. Hindi ko rin alam bakit. Para maiba naman daw. Charot. Hindi kasi si ate ko pinanganak na siya sa hospital. Siyempre, first baby. So, kailangan at mga first, kailangan alagang-alaga, ganon. So, pagdating sa akin eh, sige sa bahay na lang. Okay na siya sa bahay. Hindi, ewan ko ba't sa bahay ako. Pero, okay naman ako. Okay naman ako na sa bahay ako pinanganak. Less gastos, diba? Question number 3. So, are your grandparents still married? Yes, they are still married. I'm talking about sa mother side ko. And I think mga 54 years na silang married. And actually, yung sa father side ko is married din sila, pero hindi ko alam kung ilang taon. Question number 4. What is your favorite childhood memory? My favorite childhood memory is I'm playing outside the window. I'm playing outside, syempre mga kalyeng laro or larong kalye like Chinese garter, batuang bata, or ewan ko ang tawag doon, ano ba yun? Pogs! Just kung mga kalaro, kung mga lalaki, nagagalunan kami. Nagagalunan kami dyan sa may labas. Basta dyan. As in yun. Tapos, since yung mga kalaro ko nun is mga lalaki talaga. And then, siguro nung mga medyo nagkaedad, mga grade 6 pa high school, ganyan. Medyo nagiging babae na yung mga kalaro. Guys, question number 5. What is your favorite ice cream flavor? Oh my God. Ang hirap mamili. Charot. Hindi, yung favorite ice cream flavor ko talaga is Double Dutch. Hindi ko alam kung bakit, pero I love the taste. You know, it's very creamy. Question number 6. What is your favorite quote? My favorite quote? Actually, hindi ko rin alam. Siguro mas more on Bible verses ako. Well, hindi halata sa itsura ko or sa aking katauhan na nagbabasa ako ng mga Bible verses like strength, weaknesses, or kapag ka-down ako, or feeling lonely. Siyempre, parang, hindi ko alam. Basta more on Bible verses. So guys, question number 7. Do you sleep with lights on or lights off? So, I sleep lights off. Dati lights on kasi natatakot ako sa dilim, but now medyo, you know, strong independent na ako. Lights off. Siguro mas natulog ang lights off. Question number 8. Do you prefer kissing or cuddling? What may gone to best? I prefer cuddling. Yung pabebe, man. Hindi, I mean, mas gusto ko yung cuddling kasi sa kissing. Yung, ano naman na yung kissing, medyo, sa future, ano na yun. Question number 9. What is your most embarrassing moment? I think nung elementary, grade 6, if I'm not mistaken, syempre, mga after school or after nag-aantay ka ng sundo, actually lang yung sundo yan. Nag-aantay ka pa pas oras, ganyan, nagpapatay ka ng oras. Syempre, kami mga friends ko, is naglalaro kami dyan sa may quadrangle. And then, naglalaro kami na, I think, Chinese garter. Chinese garter. Siyempre sa ate girl mo, bida-bida. Nasa tuktok na tayo, dahil dito na yung garter. Siyempre kailangan, hindi ka kalanin ng talon lang yan. Sa ate girl, medyo pabida. Cartwheel, nag-tumbling, something ganon. Eh, si Crush nandun sa may bandang dulo. Sabi mo, ito na yung Chinese garter, nandun si Crush. And then, siyempre kailangan pasikat tayo kay Crush. Pag ganon po, siyempre, tumambling
din si ate girl. Pag-tumbling ni ate girl, nakalimutan niya, wala pala siyang short. So, nakita siya si Monkey. Hindi naman ako nagsusuot talaga ng short ng elementary and high school. Siguro, para fresh. Question number 10. What is the top of your bucket list? Travel, as in travel talaga. Hindi pa ako nakaka-travel talaga ng mga malayuan, siguro mga dyan-dyan lang. Pero siguro pag may time or pag may pera na din, gusto kong mag-travel. Kahit dito muna sa Philippines, like mga Palawan, ganun Boracay. My favorite talaga, gusto ko talaga mapuntahan is Batanes. As in, ewan ko, basta Batanes, yan sobrang dream destination ko. So guys, question number 11. At what age did you go on a first date? At ano? At what age did you go on a first date? First date, siguro 18. Second year high school. Second year college. Yun, siguro yun yung first date ko. Or first time kong may nakadate. Date ata yun. Hindi ko alam. Basta siguro yun, 18. Question number 12. What female celebrity do you wish was your sister? Charot, nag-isip pa. Gusto ko talaga maging sister or maging kapatid is yung Gonzaga sisters. Hindi ko alam, pero sobrang favorite ko sila, lalo na si Alex. Minsan yung mga ibang mannerism niya, nakukuha ko na, hindi ko alam kung paano, kung bakit. Basta, ewan ko, basta Alex Gonzaga and Tony Gonzaga is my sisters, biological sisters. Question number 13. Gusto mo yun? 13. What flavor of tea do you enjoy? Milk tea. Tama ba? Pwede ba? Hindi green tea, black tea, milk tea. So, yung feeling ko yung kalahati ng katawan ko ay nag-occupy na siya ng mga milk tea and then coffee. Question number 14. Have you read any books like Harry Potter, Hunger Games, and Twilight? Well, fact about me is I don't read. Hindi marunong magbasa. Hindi ko nakahiligan magbasa ng mga libro. Ewan ko, siguro mas naboboring ako. Mas gusto ko yung napapanood ko talaga sila in real or nakikita ko talaga. Question number 15. What is under your bed? I think, notebook. Parang ganito. Pero hindi ito yung nasa ilalim ng bed ko. Siguro yung notebook na yun is, ay mga mahalagang mga kasulat. Doon ko na i-release yung feelings ko dati when I was way back, nung college ako, siguro doon ko sinusulat to a certain person. Pero, hanggang doon na lang. Hirap. Ang drama na ako. Question number 16. Where are you on Valentine's Day? Ay, ba't may ganitong question? Probably siguro nasa work. Nag-work ako na nagtatrabaho tayo, no? Walang 14-14, it's a normal day. Question number 17. What is your first job? So, my first job is sa Anvaya Qoute after I graduated. Siguro nagpahinga lang ako ng mga isang buwan, and then nung May 1, merong job fair sa Harbor Point. Tapos yun, nag-apply na si ate girl, and then mga ilang days, tinawagan, pak. I have a job. Actually, mag 2 years na ako. Question number 18. How often do you skip breakfast? Hindi ako nagbe-breakfast actually. Ewan ko, siguro sa Anvaya na lang din ako natuto mag-breakfast since maaga yung pasok, walang laman yung tiyan, gising na ako noon. So, kailangan kumain. Pero in a normal basis, hindi talaga ako nagbe-breakfast. Hindi ko alam, siguro hindi na lang din ako nasanay na mag-breakfast. Question number 19. What did you do for your last birthday? For my last birthday, ano ginawa? Wala. Tournament kasi yun sa work ko. So, yun. Nag-award, nag-registration. After uwi, konting celebrate lang. Yun. Question number 20. How tall are you? Ay, how tall are me? 5'3". So, yun, 5'3" lang ako. Guys, yun na siguro. Pero magbibigay ako ng 5 facts about me na siguro hindi nyo alam or ewan ko kung alam nyo. So,
21 is I'm a negative thinker and hindi ko naman siya pinagmamayabang and hindi naman dapat siya ipagmayabang kasi hindi siya nakakatulong sa publikong Pilipino. Siguro hindi lang ako more on positive. Siguro mas na sanay ako sa negative pero alam kong hindi siya maganda. And this year or last year, nag-start na talaga akong magbago. I mean, mas tinitignan ko na lang yung positive outcome na pwedeng mangyari or more on iniisip ko na what if kung positive thinker ako, siguro lahat ng mga nangyayari sa buhay ko is magiging positive. Like, di ba, na kakakuha siya ng positive reactions and all. So, yun. Fact number 22 is I love spaghetti. Siguro sa lahat ng pastang ihahain mo sa akin, mas pipiliin ko yung spaghetti. Pag birthday ko, mas gusto ko spaghetti. Kapag may handaan, ang kinakain ko yung spaghetti. Kahit araw-arawin mo yung spaghetti, kakainin ko yan. Fact number 23, I don't eat marshmallow. Hindi ko alam kung bakit, pero I think kapag nung kumain ako or na-try kong kumain ng marshmallow is para akong kumakain ng bulak. As in, bulak. Hindi ko alam kung may props. Hindi ko alam kung bakit, pero feeling ko, tapos yung ma-powder siya, tapos parang ang kapal niya, tapos kapag ang hirap i-explain, di ba? Basta hindi ako kumakain ng marshmallow. Fact number 24, pinaglihi ako sa watermelon. So, ewan ko, pero may story behind that kasi sinabi ko, or nasasabi ko, syempre nababanggit ko na, share ko sa ibang tao na pinaglihi ako sa watermelon. Sabi ko, sabi nila, kung pinaglihi ka sa watermelon, bakit namumula ka? Eh, di ba green ang watermelon? Patay. Hindi naman po kasi balat yung kinakain, ano? Yung laman ng kinakain, which is yung kulay pula. Yun, nag-i-interact siya or nagre-react siya sa Facebook kapag once, kunyari, napagod ako, sobrang, kunyari, tumakbo ako, ganyan, pinagpawisan, nakarawan. Ewan ko, di naman ako maputi, pero namumula ako kapag kahit hindi ako, basta ewan ko, hirap na experience. Pag mainit, ganyan. Fact number 25 is I am year of the rat. So, paano ba sinito? Yeah, I'm year of the rat. Wala, gusto ko i-share, wala na ako masabi sa'yo. So, there you have it, guys. I hope you enjoyed this video and sana medyo nakilala nyo ako kahit papano. Kung you know, if you have any questions about me or kung gusto nyo magtanong any questions, just comment down below and feel free. So guys, I hope you enjoyed this video. So if you do, don't forget to give me a big thumbs up, click the subscribe button and also the teeny tiny bell button beside the subscribe button so you will be notified every time I posted a new video. So thank you guys for watching. See you in my next video or see you around. Till next time. Bye!